Say hello to my channel! Magkano na ang gas ngayon? Uy, grade ng mga pumapasa. Oh. We are here! I am fake cutie. And the twin. Hi! And the brother. Nakalimutan mag-video. Ano sabi? Akala ko ba vlogger tayo, Kat? Bakit kinakalimutan mag-video ng kinakain? Welcome home sa rin, ma'am. Thank you po. Thank you po! Okay, nandito na pa tayo sa ANYA. Ready na mag-outfit of the day, outfit of the night, of the afternoon, of the morning. Sakay na! Hi, Kuya. Good afternoon. Hi! See you later! Ito na! May hours po ang pool ninyo? 7 to 10 po. Welcome to your safe ANYA. Salamat sa pag-invite, Kuya Pao. Ay, hindi ba siya? Rewind tayo, mag-thank you. Thank you po for it. You're welcome. What's your name? You want to be a doctor too? Paus. Oh, engineer. Why don't you like to be a doctor? Ah, really? Scared ka sa blood? Scared din ako sa blood dati. Ngayon, I love blood. Yan, no? Hi! Sige na nga, si babay na. Bye! Nagbabay na. Babay na. Oo, ang US guys, sinundan kami mula sa Palak hanggang Batangas. Say hi there first. Hi! Diba? Yan tayo mag-picture. Hi ng mga gate. Breakfast at Antonio's sa gabi. Bakit ba? Temperature check. Sir, wala naman pala. Good evening. Ba't ganon? Yung mata ko, energetic pa pero yung katawan ko, hindi. Ganito ba pag 30 na? Ano ba to? Aray ko, ang dami ba tinamaan? Tinamaan niya katabi ka? Wala kang kinuha, nilapit ko lang sa'yo. Dessert na tayo.
Uy, ang sarap. They're known for their homemade. Ay, mga ganun ka diba? M&M. Ang sarap. Ang tamis. Ay, pag alis namin, sira-sira friendship na niya. Everybody close your eyes and then yung dalawang red card na needle, open your eyes for 5 seconds. 5. Alam na na, nanginig yun to! 5 seconds pa ititiisin natin magtitinginan. Tilat pa nga lang namin, tawa na kami. Kailan ka pa ng 5 po? Pero ang sure ko 1, 2. Sila tatlo pala yung nag-reject. Lasing na talaga to! Why so? Eventually. Ikaw kasi! Kumakapi ka kasi dito! Napapayagan ba natin si Pino maupo sa ano? Maupo sa pwesto? Cheers! 2:15. Ito muna kayo sa labas. Hanggang stories lang muna. Pwede niyong mapanood. Babush. Good morning! I'm so happy kasi nagkalaman na ako here. Here. Saring, hinigpitan ko lang to. Picture tayo habang walang people. Habang solo mo pa yung mga pool. I always pray tuwing lalabas ako or tuwing travel ako. May kasama akong matyagang mag-picture sa akin. Uy, ayan na siya, oh. Watch. Watch. And I hope you learn. kuha na parang nakakuha lang sa list, merong shot na ganon. Try muna natin. Okay, come on na po. So, heto na nga ang aking feedback sa lasagna. Hindi ako ang target market talaga dito kasi hindi siya cheesy. You remove the bell pepper. This is how you eat pizza. Guys. You remove the bell pepper. Oh, there's onion here hidden. I know the itsura of mapagpanggap na onion. Nabibiktima ako ng onion na nakasinip. Oh, in short, tanggalin na natin. Masarap yung cheese. Diba? Sabi ko sa'yo mag-enjoy ka dyan. Yun na nga. Pahirapan lang mag bell pepperectomy at saka onionectomy. Ay, anong nangyari? Yung fake dede ko talaga. Gusto niya nang tumalon dun eh, kahit malalim eh. Talon na talongan. Atrius. Gusto mo tumalon? Sige, yun nga lang. Wala nang tomorrow. Oh. Oh, gusto mo yun? We're here. Watch my step. Watch me, nay. Wow naman, the Servinationism. Yes. What's your milk? Ay, social, Arla. Social naman yan, love, Arla. Sabi niya, sabi niya. Close your eyes.
na ako. Anong oras na naman? It's 4:10, 4:15. Pa-quiet time na yung iba. Pa-good night pa lang ako. Thank you for joining us. Ay, thank you for inviting me. Ganito kami ka. Kinikilig ako. Kagulo. Kahit na ganito ako kaingay at ka-arte. Bye! We're leaving! We're leaving. So, ganito pa na mag-check out. Susunduin ka nila. Ito na daw ang windmill ng Kilgar. May windmill pa wala sa south. This is the big breakfast. Everything is big.